Would like to thank you for making Cebu Pacific a part of your important moment. Yan. Ito yung FI niya. Throttle body positioning sensor, oxygen sensor. Boarding na kami, boarding. Yan yung aeroplano na sasakyan namin, no? Boarding. Ayan na, pauwi na kami ng Maynila ngayon. Biyahe kami Tagbilaran mula rito sa Hagna. That's about 80 or 60 kilometers. 60 to 80 kilometers. Yan. 7 persons kasama yung bata. Diyan kami galing. Diyan kami nag-stay for a week. Akyat na naman. Talagang maulan dito. Take off time namin alas 7 ng umaga. Siguro mga alas 9 o alas 8, alas 9 mamayang gabi nasa Pangasinan na tayo, mga kaibigan. At maulan. Pagdating na Maynila sigurado mamayang alauna. Mainit na doon, mainit. Talagang maulan dito sa Visayas. We are about 2 kilometers before town proper ng Hagna na, mga kaibigan. Ito yung Hagna Public Market, Public Business Center. Dito tayo sa may isdaan. Where are you? Hinahanap ako. Ay, mangadto nami. Oh, salamat ha. Sige. Salamat din na naman natin mga kauban sa kanila. Oh. Paalam lang ako doon sa yung caretaker ng tinirahan namin, mga kaibigan. Business Center Hagna. At ito yung pantalan pala. Kaya malago itong Hagna dahil may sariling pantalan, mga kaibigan. Biyaheng nasipit sa Mindanao, biyaheng Cagayan de Oro at sa ibang mga bayan pa sa Mindanao. Ayan, ito yung sinakyan namin. Mimili sila ng pasalubong ulit. Alright, as of 7:45 take off from Hagna going to Tagbilaran City. So ito yung Hagna Business Center.
Parang ito yung gitna between Ubay, Bohol and Tagbilaran City. Kaya medyo malago itong Hagna. So kita nyo meron silang McDo at may grocery din sila rito, yung BQ, Bohol Quality Superstore. Yan o. Meron pa isang supermarket. Tapos ito yung sikat eh, Do Exam, yung kuhanan ng motor Honda. So meron pa dito yan o, 7S. Hawig siya ng CSI. Hawig siya ng CSI ng Pangasinan. Hawig lang ha. Shoutout pala sa Liedo family, dating tinirahan ko, Liedo family, especially kay Sir Juan Liedo and Madam Erlinda Liedo. Pasensya, wala ako kagi. Merry Christmas and Happy New Year. Nasa gilid na tayo ng dagat. Bilis din manakbo nito. Tatakbo rin siguro ng 60 km per hour with 6 persons, 6 adults on board. Bali, yung may-ari nito mga kaibigan ay nag-commute papuntang Panglao sa airport. Binigyan na lang namin ng pamasahe, tapos kami yung hiniram namin to. Then pagdating ng Panglao, kuhanin niya ito. So ganun yung sistema, kaya kaming 7 ay nakasakay rito sa tok-tok or bao-bao kung tawagin dito. Maulan talaga, maulan. Buti na lang nakatarapal yung mga gamit sa taas. Yan na mga kaibigan, approaching ano tayo, Garcia Hernandez, bayan ng Garcia. Taga rito yung lolo namin, Carlos P. Garcia. Ito mga kaibigan, limestone mining dito sa Garcia Hernandez, Bohol. Mula doon sa taas, tinatransport yan hanggang dito sa baba, tapos ikakarga ng barko doon sa dagat. Ayan o, Philippine Mining Service Corporation, Bohol Mine. Minahan ng limestone mga kaibigan, yung ginagawang chalk at iba pang mga gamit na ang gamit ay limestone. Alright, road widening. Grabe ang dulas niyan mga kaibigan. Nag-slide pala rito. Heading to Valencia na tayo, Valencia. It's about 10 kilometers from Garcia Hernandez going to Valencia.
heading na mga kaibigan to Dimiao. After ng Valencia is I think Dimiao. From Valencia, Bohol going to Dimiao is about 5 kilometers lang mga kaibigan. Yan o, sinira ng Udit. Welcome to Dimiao. Dimiao na ito mga kaibigan. After this, Lila, Luwai, yung isa pang bayan, Abarquer. Basta ang umpisa, then Bakla yun, tapos Tagbilaran na. 4 na bayan pa mga kaibigan, tapos Tagbilaran na tayo. So doon ako mag-video ulit sa Tagbilaran pagdating natin doon. Kita-kita ulit sa Tagbilaran. Saging export yun, export. Ay hindi pala, dadalhin siguro sa Luzon. Ito na yung Luwai bridge mga kaibigan, Clarin. Ito yung bumagsak noon. Actually nagawa na ito bago bumagsak tong ano eh, yung dating tulay. Hindi, nagawa na kasi ang tulay na yan, di pa binuksan. Doon pa lang doon pa lang dumadaan yan. Karugtong ito mga kaibigan ng Lobong River, yung floating restaurant. Ayan na, Panglao tayo mga kaibigan. Turn left going to Panglao. So kakaliwa na tayo, going to Panglao International Airport. Location natin mga kaibigan. Malinis, malinis. Baka muna kayo tapos papark din ay. All departures. So ito yung makina pa mga kaibigan ng ano, yung sinasakyan namin. Maliit lang yung makina oh. Ito yung ulo niya. Napaka-simple. Isang spark plug lang, hindi kagaya nung Badger eh. Twin spark, dalawa spark plug. Yan. Ito yung FI niya. Throttle body positioning sensor, oxygen sensor. Itong isa di ko familiar yung itong isang sensor. O diba? Kickstart niya doon, hinahatak. Starter niya yon. Langis, ito yung clutch. Ayos. Galing. Ito yung kickstart niya. Binibigla daw ito.
Ayun na mga kaibigan, papasok na kami. Kailangan lang natin mag-present ng ID. Then umalis na yung bao-bao. Pinsan namin. Ito yung sa'yo. Ayan mga kaibigan, departure na kami ngayon. Nasa waiting area na lang kami. Bago sa ito dito. Anong oras kasi? Paano tayo? Ayan, may dumating naman na isa. Aeroplano. Tawa ng tawa ang baby ko na. Ito kararating lang yung sasakyan namin. Yan yun. Boarding na kami, boarding. Yan yung aeroplano na sasakyan namin, no? Please board now, gate number 7. Again, we are calling for the few remaining guests on flight J618 bound for Manila. Your flight is now closing. Please board now, gate number 7. Thank you. Boarding. Morning po. Alright, naka-board na kami. Pero yung mga kasama ko ay iba-iba yung upuan nila. At hiwa-hiwalay kami. So andun yung iba. Doon sa likod yung so take off na ito at exactly 1. It's 12:38 in the afternoon. So the travel will be approximately 1 hour and 10 minutes. Yan ang sabi ng piloto. Papasuyo ako dyan sa bintana. We're about to landing na mga kaibigan. Pa.
Cebu Pacific welcomes you to Ninoy Aquino International Airport. On behalf of our entire Cebu Pacific team, headed by our flight deck crew, Captain Rosimo and First Officer Esguera, together with your cabin crew team on this flight, we would like to thank you for making Cebu Pacific a part of your important moments. It was really a pleasure having you all on board, and we do hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you everyone for flying Cebu Pacific. Alright. So, nakalanding na tayo here in Naiya. Exactly 2:10 in the afternoon yung landing namin. Yung sinakyan namin. Tayo na makina, oh. Traffic. So, yan o, nakasakay na kami ng bus. Pauwi na kami ng Pangasinan. Dito ko lang tatapusin yung vlog natin, mga kaibigan. Mula Bohol hanggang dito. Thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel. At siguro mga alas 9 nasa Bayambang na kami. So take off namin kanina mula dito sa Hagna talaga is 7. Nabanggit ko yun sa first part ng video natin. Okay, pauwi na kami. I hope na nag-enjoy kayo sa video ko kahit na medyo hindi tayo nakapagsalita gaano, no? Thank you so much for watching. Bye bye.